ng mga nagbabagang balita. Bagyo sa labas ng bansa, magiging super typhoon ayon sa Pag-asa. Rutang Naga-Tulupi vice versa ng PNR nagsimula na ngayong araw. Pinay tennis star Alex Iyala pasok sa top 50 ng WTA. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Hindi inaalis ng Pag-asa ang posibilidad na maging super typhoon ang binabantayang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Base sa forecast ng Pag-asa, oras na pumasok ng PAR, tatawagin itong Bagyong Uwan. Araw ng Biyernes, inaasahang papasok ng bansa ang bagyo at maabot nito ang super typhoon category ng araw ng Sabado, November 8. November 10, inaasahang maglandfall ang bagyo sa northern o central Luzon na maaring itaas ang signal number 1. Pinag-iingat at pinaghahanda ng Pag-asa ang publiko sa paparating na sama ng panahon. Nadagdagan pa ang biyahe ng tren ng Philippine National Railways sa Camarines Sur. Nagsimula na kasi ngayong araw ang biyahe nitong rutang Naga-Lupi vice versa. May ulat si Jem Garcia. Nadagdagan pa ang biyahe ng tren ng Philippine National Railways sa Camarines Sur matapos magsimula na ngayong araw ang biyahe nitong Naga-Tulupi vice versa. Ngunit hindi pa umano gaano karami ang mga pasahero sa unang araw ng biyahe ng tren sa naturang ruta. Pero ayon sa ilang pasahero, mas accessible para sa kanila na mayroon ng tren na bumabiyahe sa naturang ruta. Naga-Tulupi, mas mura po yung pamasahe. 75 po. Magbabas po ako, sasakay pa po ako ng trolley, mas mahal po sa akin. Ayon kay PNR General Manager Giovanni Miranda, ang pagsisimula ng biyahe ng Naga-Tulupi vice versa ay bahagi lang ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos para mapabuti ang transportasyon ng mga commuter. Yung regular na Gasipokot, idudugtong natin yun po hanggang sa Salupe. At magbubukas po yung linya natin na regular na magsasakay ng pasahero hanggang Lupe. Base na rin po sa direktiba ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Tayo ay magbigay ng extended na serbisyo at para mapabuti pa yung transportasyon, particular po dito sa ating southern area ng operation ng Philippine National Railway po. May 3 biyahe ang tren sa nasabing ruta, 2 sa umaga sa oras na 4:29 at 9:49, habang isa naman tuwing hapon 3:14. Hinikayat ng PNR ang riding public na tangkilikin ang biyahe ng tren sa naturang ruta na nagsisilbing gateway sa muling pagbabalik ng Naga to Manila vice versa. Jem Garcia, CSN. Muling bumisita sa Camarines Sur ang foreign investors na magtatayo ng offshore renewable energy sa San Miguel Bay. Camarines Sur ay diyan umano para pagtayuan ng naturang proyekto. May ulat si Darlene Lastrulio. Muling bumisita sa Camarines Sur ang renewable energy investors na Copenhagen Infrastructure Partners kasama ang Nexif Ratch para sa itatayong offshore windmill renewable energy sa San Miguel Bay. Mainit silang sinalubong ng mga taga-Camarines Sur. Personal din silang bumisita sa bayan ng Calabanga para sa itatayong proyekto. Sakop ng San Miguel Offshore Wind Power Project ang mga bayan ng Calabanga, Tinambak at Siruma. Pag natapos na ang 500 megawatts renewable project, ito rin ang magiging kauna-unahan at pinakamalaking utility-scale offshore wind farms. Nagkakalaga ito ng humigit kumulang $1.5 billion o 90 billion. Ito ay dagdag pa sa naunang $3 billion o 180 billion offshore wind energy project ng Copenhagen Offshore Partners o COP sa San Miguel Bay, Camarines Sur. Ayon kay Governor Elray Villafuerte, malaking hakbang ito patungo sa layuning gawing renewable energy capital of the Philippines. Kumpirmado rin ng kumpanya na sasali ito sa Green Energy Auction
Auction 5, isang landmark auction na nakalaan lamang para sa mga offshore wind projects sa bansa. Ayon sa Nexif Roch Energy, ang kanilang dedikasyon sa San Miguel Bay Wind Power Project ay nakabatay sa matibay nilang track record sa lalawigan. Kabilang kanilang unang proyekto, ang 74 megawatts Calabanga Solar Power Project na matagumpay nang nagpapatakbo sa loob ng mahigit isang taon. Ayon kay Rene Damga, Philippine CEO ng Copenhagen Offshore Partners, ideal umano ang San Miguel Bay para sa unang offshore wind project ng bansa. Enjoy the benefits of San Miguel Bay. We believe that it's the best place to place the first offshore wind farm. It has all the good fundamentals like the wind, the seabed is relatively shallow. I think another important feature is that we enjoy a very good collaboration with the local government, not least the province, but also LGUs and barangays. So we continue to believe that we are on the right path to building the first project. That in Camarines Sur has all the right ingredients. They're very welcoming for foreign investment, and I think with the right mix of collaboration, so it has mutual benefits, we are on for a good trajectory. Ayon naman kay Kamsur 5th District Congressman Migs Villafuerte, magdadala ito ng trabaho at oportunidad hindi lang sa mga taga Camarines Sur, maging sa mga karatig bayan at probinsya. Nagsesemento rin ito sa Camarines Sur bilang renewable energy capital ng bansa. Exciting, ang napakaganda po ng kanilang plano sa ating probinsya at nakakataba ng puso na ang kanilang unang site sa buong Southeast Asia region, $3 billion investment ng renewable energy, wind, ay sa ating probinsya sa Camarines Sur. Napakaganda dahil job generation, pagpapamura ng kuryente, at of course, dagdag trabaho. Job generation number 1. Sa ngayon, inaasahan pa ang ilang onshore at offshore wind energy projects na kasalukuyang isinasagawa o nakatakdang simulan sa Camarines Sur. Patunay ng lumalakas sa kumpiyansa ng mga foreign investors sa probinsya. Darlene Lastrulio, CSN. Patuloy sa pagbibigay ng libreng gamot ang butika ng bayan ng provincial government ng Camarines Sur, lalo na ngayong usong-uso at marami ang tinatamaan ng influenza-like illnesses. Nagbabalik si Darlene Lastrulio. 3 araw nang nakakaranas ng pananakit ng ulo, ubo at sipon si Agnes Soriano, 58 years old, mula sa Bao, Camarines Sur. Ang ilang araw nang nararamdaman ni Nanay Agnes, karaniwang sintomas ng influenza-like illnesses. Kaya naman agad siyang nagpa-lab test at nagpakonsulta sa mga health experts ng provincial government ng Camarines Sur. Bukod dito, wala na rin siyang binayaran dahil sa libreng serbisyo mula sa gamot sa butika ng bayan, maging laboratories na bahagi ng matagal ng zero balance billing ng probinsya. Parang ganun po. Ano lang, parang tulong aldaw. Paliwanag ni Dr. Maria Angelia Villas, clinic physician ng Edmero Camarines Sur, karaniwang seasonal lamang ang mga kaso ng influenza o viral infection. Aniya, tumatagal lamang ito ng 5 hanggang 7 days at para sa mga hindi immunocompromised, sapat na ang supportive treatment. Patuloy din ang pamamahagi ng libreng gamot hindi lang sa mga outpatient na nakararanas ng influenza-like illnesses. So ang influenza virus po ay isa po siyang viral infection na nakukuha po sa paligid natin. Usually, seasonal po na sakit yan. Sa influenza virus naman po, ma'am, supportive management lang po tayo. Ibig sabihin, hindi naman po natin kailangan ng mga antibiotics. Kasi hindi naman po siya bacterial infection. So kung supportive management po tayo, kung ano lang po yung symptoms ng pasyente, yun lang po ititreat natin. Kung meron po siyang lagnat, bibigyan po natin siya ng para sa lagnat. Kung may ubos-sipon po siya, mag-reseta lang po tayo ng para sa ubos-sipon. Pero para po sa mga pasyente natin na immunocompromised, pwede po tayong mag-start ng antiviral na gamot.
Maliban dito, mayroon ding mga rapid test kits na ginagamit upang makumpirma kung influenza ang sakit, katulad ng rapid test para sa COVID-19. Kapag nagpositibo, doon pa lamang ibinibigay ang antiviral medication. Paalala ng health expert, walang partikular na gamot para sa influenza, kaya't mahalaga pa rin ang pagpapakonsulta sa mga health professionals at supportive care tulad ng pahinga, pag-inom ng maraming tubig at tamang gamot sa sintomas. Supportive management lang po kami. For that naman, for antiviral, I think meron naman po tayong stock dito na oseltamivir, no? Mas okay rin po kasi na makasigurado tayo na influenza siya, no? O meron po kasi tayo mga test kit, parang rapid test for influenza, no? Parang yung sa COVID, ganun din po yung rapid test natin for influenza. Kung magpa-positive po tayo, dun po tayo mas okay na mag-start ng oseltamivir. Pero kung hindi po tayo sure, nasa differentials lang po natin na influenza siya, as long as hindi naman po immuno-compromised yung patient. Supportive management lang po tayo. Sa tulong ng mga programang pangkulusugan ng pamahalang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Aurel Villafuerte, mas maraming residente sa Camarines Sur ang natutulungang magpagamot ng libre at maagang natutugunan ng mga karaniwang sakit gaya ng influenza. Tarly Lastrulio, CSN. Nagpapagaling pa sa ospital ang isang lalaki matapos makuryente at mabagok pa habang nunungkit ng ugob sa bayan ng Magaraw, Camarines Sur. May ulat si Regine Bue. Nasugatan ng isang lalaki matapos makuryente ng aksidenteng masabit ng kanyang panungkit ang nakalaylay na live wire. Nangyari ang insidente sa barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur, kung saan humingi umano ng bunga ng prutas na ugob ang biktima na kinilala sa alias na Totoy, 44 anyos, gamit ang panungkit na may nakasabit na kutsilyo. Aksidente umanong sumabit ang gamit na panungkit ng biktima sa nakalaylay na gawad na kuryente. Nagtamo ng sugat sa ulo ang biktima matapos wala ng balanse at bumagsak sa lupa. Yan si alias Totoy, nagtutok dul po siya ma'am ning ugob. Itong pangbangot da ma'am sa iyang pangudtuan. Kailan ka ma'am siya ma'am nagtutok dul ning ugob na aksidenteng nagduta itong pantok dul niya duman sa live wire kang kasoreko. Itong wire na parang nakalaylay siya. Ngunyan, ma'am, na kuryente siya. Maray na lang po, nakabutas po siya tulos. And then, siya, nagbagsak siya. And tulos-tulos ma'am si mga kapitbahay po ninda, nakapapod ng rescue sa PNP saka sa MDR. Kaya mampigdara po ma'am sa Bicol Medical Center Kasugma. Sa kasulukuyan, nasa mabuti ng kondisyon ng biktima na nagpapagaling pa sa ospital. Inot ma'am, ito ma'am sa kadakol nag-aagi sa tuyang bagyo. May alo sa sarumbulan nga may mga nag-aabot na bagyo. Siguro, minsan may nagkaka-damage ma'am na mga wire. Siguro, from time to time siguro, i-check ninda. May mga barangay electrician malang sinday. Or kung medyo major ang ma'am, kay po na i-repair, i-report mo sa Kasoreko. Kasi sinda ma'am ang may capacity kayo na maghirahe kayan. Para makaiwas po kita sa man na untoward incident na pwedeng mangyari. Regine Bue, CSN. Isa sa mga naapektuhan ng itinaas na gale warning ng Coast Guard ay ang mga mangingisda, kaya naman apektado rin ang supply ng isda sa ilang pamilihan dahil sa epekto ng Typhoon Tino. May ulat si Jem Garcia. Dahil sa nagdaang Typhoon Tino at sa itinaas na gale warning signal sa Bicol Region, hindi nakapalaot ang maraming mangingisda, kaya ang resulta, kulang ang supply ng mga isda sa ilang pamilihan. Ayon sa mga nakausap ng news team na nagtitinda ng isda, ay matumal-umano ang benta nila dahil wala masyadong naaangkat na isda mula sa kanilang mga supplier. Kadalasan ay nakakakuha umano sila ng supply ng mga isda sa Mercedes at Paracale sa Camarines Norte at sa Legazpi, Albay. Minsan ay sa Laguna at Batangas naman sila nag-aangkat ng mga isda. May na po yung bilyan saka may na po yung huli ng isda. Matumal talaga, kahit di bumabagyo, talagang matumal ang bagyo. Bagamat apektado ang supply, wala namang pinagbago sa presyo ng mga pangunahing isda tulad ng tilapia, tulingan, bangus at yellowfin na naglalaro sa 160 pesos to 240 pesos kada kilo. Jem Garcia, CSN. Isang kalibre 38 baril ang itinurn over ng isang concerned citizen sa San Fernando Police
Ayon sa pulisya, napulot umano ng lalaki ang baril na may 5 bala sa harap ng isang bahay malapit sa isang sementeryo. Posible umanong iniwan ng hindi pa nakikilalang may-ari ng baril ang armas na bawal sa sementeryo. Nananawagan ang PNP sa mga gun owner na expired na ang permit to carry na magtungo sa kanilang himpilan. Nangangapulan kita, si ibang mga unregistered na badil dyan, si mga expired na, i-renew na, magdigdisa mo, tatabangan mi para ma-renew sa mga badil. As in, si may mga talagang mayong lisensyang badil, i-turn over, ipaabot sa mo, pupuntahan mi, para kung ano na nasabing badil, dahil na magamit sa maraot. As in, dahil na madakop sa posisyon ninda, na kung saan pwede sindang makasuhan. Simula ngayong darating na linggo, magiging carless ang bahagi ng Magsaysay Avenue sa Naga City kasabayan ng Clean Air Month celebration. Narito ang ulat. Simula ngayong darating na linggo hanggang sa uling araw ng linggo ng Nobyembre, ipapatupad ang Carless Day sa kahabaan ng Magsaysay Avenue sa Naga City kasabay ng pagdiriwang ng Clean Air Month. Ilang mga sangay ng City Environmental Office ang magsasagawa ng mga aktibidad sa lugar para ma-promote ang pagkakaroon ng malinis na hangin tulad na lang ng pagbibisikleta. Kami po makandak ang activities sa Gigibo na Carless Sundays. Ini po pagkikiminar si mga nagenyo na abitsaran ining activity ini na maglakaw, mag-jogging, mag-bike sa aldaw na ini. So pagsi-celebrate itong mayong mga sasakyan. So dapat itong buong event, buong road na to dapat mayong sasakyan. So papalakawan si mga tao, mga jogging, mga zumba. So sa part kang Naga City Bicycle Board, ang gigibuong ka to is nakanda kaming Learn to Bike program sa aldaw na ito. Pinag-isang aktibidad ng Children Month at Clean Air Month ang mangyayari mula alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi sa November 9, 16, 23 at 30. Ma-start kami 5 o'clock ng hapon, tapos matapos ining 11 o'clock na hapon. So from November 9, 16, 23, saka 30. So every 5 o'clock to 11 o'clock, closing buong Magsaysay. Until starting this Yellow Cab, matapos din sa Park Road. Maliban dito, may mga isasagawa ding inspeksyon sa mga mauusok na sasakyan at maiingay na motorsiklo na gumagamit ng modified mufflers. Sa maabot mong November 21, 2025, in celebration po kang Clean Air Month, una na November, nakapira pong activities ng opisina. Sana po ini pong emission testing day. Ikakandak po kang Samuyang Office, kang Pollution and Waste Management Division. Ini pong testing po kang emission testing po kang mga City Hall vehicles. Additional lang po, pagirondom po sa mga motorista, particularly po si nagbubuga po ni mga maitom na aso. Parte po kang celebration taon yan na bulan na Clean Air Month. Kung saan po pigiregulita sigabo sa mga emitting pollution sources po. Saro po ang mga bihikulo dahil aram tamambaga po ang mga diesel-fed vehicle. Saro po yan sa bakong malinig na agi kang ginagamit po na crudo pang kabali po dyan, sinabay mi na po si mga ribok ang mga motorsiklo. Kung saan po may ordinansa po kita sa City Hall, minamintin na po ang 80 decibels na ribok kang sa hinda po mga mufflers. Jan Amador, CSN. Nakalatag na ayon kay Pasakaw Mayor Nino Tayco ang mga programang mapapalakas pa ng sektor ng turismo ng tinaguriang Summer Capital of Camarines Sur. May ulat si Jan Amador. Malapit na magkaroon ng katuparan ang nakikita ang bagong oportunidad para sa sektor ng turismo sa bayan ng Pasakaw na kilalang Summer Capital ng Camarines Sur. Ayon kay Mayor Nino Tayco, isa sa magiging bagong atraksyon sa lugar ay ang mangrove plantation. Inot ako na umma kasi very active sa tuyang Mangrove Association sa Panawan ni Pasakaw. Ang manggrass na inaapod. May nursery farm kami dyan kang mangrove na sindang caretaker, dyan po sa may proposed esplanade na. Kasi time welcome po, magiging saro sa mga tourist attraction po yan. Duman sa Samuyang Prime X program. May Prime X project kami digdiyo
para sa satuyang walkthrough, development, historical walkthrough tourism. Masaya ring ibinahagi ng alkalde na may appointment ng LGU para makipagdialogo tungkol sa proposed project sa CHESA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Layuning maisa sa katuparan ito ng LGU para maging whole year round ang dagsa ng mga turista sa bayan. Makakaigwa ni activity dyan, kayaking, malakit ang coffee shop dyan. Pagkayong po ang konsepto nagigibuon ta by first to second quarter of this coming year 2026. Ano po? Kasi ang plano ta gibuon tang whole year round ang satuyang tourism na dai kaya kaniyong beach tourism ta. Kasi seasonal lang kita. Para testing ta na po yan talagang summer lang. Kasabay ng mga plano sa turismo at pagunlad, sinisigurado ng LGU na alam ng komunidad ang kahalagahan ng pagprotekta sa mga mangrove at karagatan sa kanilang bayan. Jan Amador, CSN. Gumawa ng kasaysayan si Filipina tennis star Alex Ayala matapos maging kauna-unahang Pinoy na nakapasok sa top 50 ng World Tennis Association o WTA. Nakakuha ng 1,143 total points ang 20-year-old na si Ayala matapos ang sunod-sunod na kampanya nito sa iba't ibang tennis match. Isa sa pinaka-highlight ng karera sa tennis ni Ayala ngayong taon ay nang maiuwi niya ang kauna-unahang WTA title sa Guadalajara Open sa Mexico. Sa social media ni Ayala, dream come true umano para sa kanya na makapasok sa top 50 ng WTA. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.